first, click mo yung Photogrid. Then, pili ka lang ng picture na gusto mong ilagay sa thumbnail mo. After that, alisin mo yung watermark ng Photogrid. Then, click ratio, choose mo yung event cover para sakto lang yung size ng thumbnail. Then, i-resize mo lang yung picture or adjust mo lang siya kung gusto mong malaki or maliit yung picture mo. Then, hanapin mo yung image na may plus sign. Tapos, add ka lang ng photo na gusto mo pang isali sa thumbnail mo. So, 4 yung napili kong picture na ilalagay ko sa thumbnail. After that, isi-save mo na siya. Tapos, punta ka sa YT Studio, then click mo yung video mo. Click mo yung may pencil sign, edit thumbnail, then custom thumbnail. Tapos, pili ka lang ng picture. Piliin mo yung inedit mo sa Photogrid. Then, save mo lang siya. Yan, waiting tayo. After that, punta ka sa YouTube. Yan, pupunta ka ngayon sa YouTube. Then, click mo yung profile mo. Tapos, punta ka sa Your Channel. Then, ayan na. Okay na yung thumbnail mo. Gucci, Gucci, Louis, Louis.